me again, Ivan, and welcome back to my channel. So, as you can see in the title below, it's another Shopee haul, but this time guys is mga sapatos and sandals siya. Hindi naman siya ganun kadami, actually 4 lang siya. But gusto ko lang siyang i-haul kasi if you are guys looking for affordable shoes, affordable sandals na pang everyday yung magagamit, baka lang gusto nyo siya bilhin, diba? If ever na meron akong iba pang Shopee items na darating and worth it naman siyang bilhin or worth it naman siyang i-share sa inyo, gagawin ko siya. I-include ko siya sa video na to kasi feeling ko, ano lang to, tawag dito, wait. Feeling ko magiging short video lang to kasi nga 4 lang yung items na ipapakita ko. But just, in case na meron akong darating na items or iba pang Shopee Shopee products na nabili ko. Kasi, chinek ko ngayon yung mga Shopee na nabili ko na hindi pa dumadating is more on mga products lang na kailangan ko sa aking online selling. But, yeah. Just in case you are guys interested I will leave the link of the shop below. Yes, that's for sure. Gagawin ko na siya guys kasi nire-request nyo na siya lately na kapag meron akong hinol is, ayan, ilagay ko sa description box yung link. So, gagawin ko siya. Okay, so, we'll start. Ito sila guys. Ayan sila. 4. This one is from Lala. Lala yung brand niya guys na nakalagay. Ayan. Ayan, may Lala and may Lala. Ayan, wait lang ha. The seller's name is ahia.ph. Hindi nyo siya makita, hindi ko na siya papakita. Ilalagay ko na lang yung link. And ganyan yung outfitan natin kasi mag-workout sana ako and dumating kasi to. So, naisip ko, before ko siya i-open, i-haul ko na lang. And disinfect na yan ha, huwag kayong judgmental dyan. Anyway, start from this one. Ayan, UP na yung box. And size 37 ako, ayan. So, UP na yung box. Ay, cute. Ito siya, guys. Cute ito. Ayan, simplihang sandal lang. Ganyan. Meron siyang konting heels. Ayan, maliit lang. Mga 1 inch lang ata yan. Ayan, ganyan siya. Hindi ako nag-makeup guys kasi nga dapat mag-workout ako. Pero, pagpasensyahan nyo na yung ating mukha. Hindi naman siguro kayo na-deconstruct sa aking face. Anyway, ayan. Size 37 ito. Actually, lahat na in-order ko is size 37. Ang cute kasi white lang siya and then super simple lang niya. Pwede siyang pang everyday kasi hindi din mahaba yung heels niya. So, ayan. This one, I got this for 199 pesos. Medyo okay naman siya. Sulit naman siya sa presyo niya. Hindi ko lang alam kung magtatagal siya. Yun, i-update ko kayo pag gano'n. So, ayan. Mabilis din siya suotin kasi yung palak niya is ganyan lang. Ayan. Super nice. And ma-adjust mo siya. Depende sa, ayan. Cute! Gusto ko to. Gusto ko to, people. Ganda siya. Ayan. Meron pa tong ibang color ata. Let's check. Check ko ha. Meron pa ba siyang ibang kulay? Kasi I got this for, yes. Meron siyang ibang kulay, guys. Meron gray, black. Pero pinili ko yung white. Ayan. White. Cute. Okay, next is this one from Lala. Yung isa wala nakalagay kung ano. Ito naman, walang nakalagay na size sa box. Pero meron nakalagay na Lala. Ayan. Ayan. Amoy guma. Wow. What's this? Okay, black sandals. Hindi ko alam kung anong tawag sa mga sandals na to. Pero, yung mga ganitong flat na sandal is gusto ni Dada para sa akin. Ayan siya. Same na kanina, pag ganun lang yung lock niya. Open lang sa side. Ayan. Ito, cute to, pang everyday. Ayan, cute siya pang everyday. Yan, simple lang siya, pero maganda. Hindi din maganda din yung quality niya. Hindi siya yung mga mumurahin na nabibenta sa gilid-gilid.
This one, I got this for 279 pesos. Ayan. Sulit naman to, guys. Hindi ko lang alam kung magtatagal. Pero sana magtagal, no? Yung mga ganitong sandal sa Shopee. Ayan. Ayan siya. Ayan. Okay, next one is from Lala din yung nakalagay. Lala, pero walang size. For size 37 ako. Size 37 to lahat. Okay, same nung kanina. This one is pang everyday lang din. This sandal, guys, nakita ko siya sa TikTok, pero hindi ko siya binili dahil sa TikTok kasi na-check out ko na to before ko pa siya nakita sa FYP page. Ayan. Pero yung sa kanila naman is white. Nung nag-check out ako dito, marami pa yung white. Pero nung pagbalik ko, pag-check ko ulit after ko makita yung video sa TikTok na nag-trending siya, wala nang white. Pero ayan, okay lang naman din ako sa black. Kasi, ano naman siya. Same ng quality kanina, guys. Maganda siya. Gusto ko to. Gusto ko yung mga ganitong sandals. Ganyan lang siya. Yung mga mabilis lang suotin. Yung mga madali ang lakad lang. Cute. Tapos may pa-chain pa siyang ganyan. Oh, ayan. Tapos may pag-gold na ganyan. Ganda pa din. Tapos yung lock niya, same nung yung mga kanina. Ayan, pa ganyan lang. Tapos ano mo lang siya. Sabit mo lang. And then, pwede mo siya i-adjust. Kasi, merong adjust na holes dyan. So, ayan. This is the third item, guys. Ang cute nito. Gusto ko to. Actually, kanina umaga ko pa ito hinintay. Hapon na ngayon, guys. Okay, ayan. This one, I got this for 299. 299 pesos for this one. Ang cute nito, guys. Ganda siya. Siguro maganda din yung white. Pero wala lang. Wala lang white. Pero baka nag-restock. Hindi ko pa sure. Hindi ko pa na-check. Ayan. So, the last one is, ayan. Naka-white box. And, hala. Size 38 nakalagay. 38 ba in order ko? Oh my God. 37. 38 nakalagay. Oh my God. So, ayan siya. Ayan. Ayan siya, guys. Kita niyo ba? So, may paganyan siya. Ayan. Hindi ko alam kung para saan to, guys. Tapos, meron din to. Anyway, ito na yung shoes. Cute. Wala, bakit? Parang malaki talaga siya. Bakit malaki? Ayan. Ito yung shoes. Ayan, cute. Ang cute. Cute na shoes nito. Lagyan natin siya ng shoelace, ha? Wait lang. Lagyan ko siya ng shoelace. Ito yung lace niya nakaiba. Hindi pa kasi nalagay. So, lagayin natin. Ayan. Tapos na. Ayusin natin. Ayusin naman natin. So, ayan siya. Cute! Ang ganda nito, guys. This one is color gray. And I got this for 279 pesos lang. So, na magtagal. Pero ano naman, pang OOTD mo lang siya. Maganda siya, guys. Ayan. Ayan siya. Focus. Lapit natin. Ayan. Cute nito. Ayan. Tapos ganyan siya sa likod. Ayan. That's it, guys. That's it. So, end ko na tong video kasi mag-workout na talaga ako because it's already 2:37 ng hapon. Thank you guys so much for watching, and if you like this video, please don't forget to subscribe and like and comment. So if you feel na i-share sa friends nyo, okay lang, share nyo na din para support. Okay, thank you so much. Bye. See you in our next video. Bye.